الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Alhamdulillah, ipagpapatuloy natin ang pag-aaral natin patungkol sa basic pick of rulings at nasa chapter tayo ng mga kondisyon ng sala. Kapag ang kondisyon ng sala ay nalabag natin, ang ating sala ay hindi tatanggapin maliban lamang kung mayroong sapat na kadahilanan upang ito ay tanggapin. Because sometimes there is a situation necessity. Talagang kailangan gawin o kaya nasa hardship tayo. Okay, so na nakaraan na paksa natin na ang kondisyon ng sala ay kailangan nakadalisay tayo. Either wudu, Kusul or tayamum. But in case of necessity, gaya ng sabi ko, kahit wala ito, kung talagang kailangan, dahil sa sitwasyong kahirapan na hindi magampanan nito, makakapagsala ang isang Muslim kahit na walang kadalisayan, kahit na puno pa siya ng najis at natapik po na topic ito nung nakaraan. Isa pa sa kondisyon ng sala, para matanggap ay kailangan nakatakip ang aura. Okay? Kung nakalitaw ang aura, hindi tatanggapin ang sala. At isa pa sa kondisyon, yung nakaharap siya sa kibla. Kung hindi rin siya nakaharap sa kibla, nang walang sapat na ebidensya para matanggap ito, o kaya naman, in necessity or hardship, difficulties, alhamdulillah, ito ay ex exemption ang hindi pag-arap sa kibla. Ngunit kung walang kadahilanan, maliban sa sunna, or voluntary ay maaari tayong umarap sa kahit hindi sa kibla. But in part, walang dahilan ay hindi ka maaring hindi umarap sa kibla because this is a condition of sala para matanggap ang sala. So, alhamdulillah, pagpapatuloy natin ang hadith sa araw na ito, hadith 167. Wa na'abi sa al-kudri, radiyallahu ta'ala anhu, anna nabiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam qaal al ardu kullaha masjidu illa maqbarata wal hammam So sinabi ni Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu an na sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang buong kalupaan ay isang masjid ay isang masjid sa isang hadith. Ang buong kalupan ay binigay sa akin bilang puok dasalan o masjid. Maliban lamang, there's sa exemption, sa mga libingan, sementeryo, graveyard, at saka mga hammam. Actually, ang hammam dito, shower room, you know, hammam shower room, ito yung sinasabi ko sa inyo, na sa hadith, papaginuunawa nila, ang hammam ay equivalent na mirhad dito, yung toilet. Okay? So, this is a, the, the hammam means here is toilet. Sa hadit na ito, maaari kang magsalah sa buong kalupaan, wherever you are. Dahil sa sinabi ng hadith na ito ng Prophet Sallallahu Salam, Wasallam, ang buong kalupaan ay isang masjid. Sa isang hadith, ang buong kalupaan ay binigay sa akin bilang isang puok dasalan o masjid. So meaning, maaari kang magsala sa bundok, sa disyerto, batuhan, damuhan, buhangin, in case of necessity, kung ikaw ay nasa putik, dalampasigan, But there is an exemption in this adit. The toilet and the cemetery or the, sa harapan ng graveyard o libingan. Of course, alam natin sa mga susunod pang adit, mayroon pang exemption dito. Hindi lang to, Mayroon pang pitong binanggit. Ang Prophet Salai Salam, of course, kung gagamit tayo ng kiyas, pagkahalin tulad sa mga bawal na ito ay kahalin tulad nilang pagbabawal kasama rito yaong mga pagbabawal sa mga babanggitin ng Prophet Salay Salam sa susunod pang mga hadith. So hindi sa dit, ang hammam dito ay tinutukoy ay mirhad. They say, nangangawulugang toilet. Hindi ka pwedeng magsala sa loob ng toilet. Hindi ka rin pwedeng magsala sa, sa loob ng sementeryo o tabi ng libingan. But gaya lang sabi ko, paulit-ulit, huwag na huwag niyong aalisin, aalisin sa inyong kamalayan na in case of necessity, emergency, difficulties, kasi minsan hindi natin masasabing, alimbawa, marama nangyayari ito, malaking posibilidad to Alimbawa, ang isang muslim, nakulong siya, alam natin sa kulungan sa Muntinlupa, maraming kapatid na muslim diyan at may masjid sa loob diyan. Halimbawa, minsan inilagay sa ang tao sa Bartolina. Yung Bartolina yun, alam nyo, doon ka na umiebak, doon ka na umiihi. Tapos walang tubig doon, madilim ang lugar mo doon. Okay? So in this situation, sasabihin mo ngayon, ah, hindi ako pwedeng magsala mabaho eh. Ha? Mabaho to, madumi dito, lugar na ito, di pwede. Hindi eh, ganun. Ang mga pagbabawal, ito ay kung walang kadahilanan, hindi mo pwedeng gawin. Pero kung may sapat na kadahilanan, ang pagbabawal ay naglilipted. Ang haram ay nagiging halal para sa ating kung ang daan sa ang dahilan, ito ay sapat. Okay? Alhamdulillah. So in this situation, saan man tayo naroroon, maaari tayong magsala dito sa hadith dalawa ang exemption, maruming lugar. Meaning bakit Bawal sa toilet. Marumi kasi ang lugar. So, kung ikikiyas mo, lahat ng maruming lugar, bawal yan. Basurahan. Meaning, hindi ka magsasala sa basuraan dahil yung toilet niya, kaya bakit ibinawal ng Prophet Islam Dahil sa marumi ang mga CR. Pangalawa niyan, nandyan yung mga tira, dyan naninirahan ng mga uh, mga mababangis na mga babae at lalaking mga jin. Diba? So ayaw ng Prophet Salay Salam ang nagsasala sa loob ng mas, uh, toilet, actually dito'y dumi yan. So kung ikikiyas mo, lahat ng maruming lugar ay hindi dapat nagsasala ang isang Muslim. Kahit na sabihin natin ito'y katayan ng mga halal na animales, mga tupa, baka, ngunit nakakalatan dugo, nakakalatang bituka, ang mga laman loob, hindi ka dapat nagsasala doon dahil hindi... Karispe-respeto at sanggawaing marangal. Ang gawaing magsalaka, sa isang ganong lugar. Bagamat malili, sabihin natin hindi na ito, pero hindi ka dapat magsala sa ganong mga lugar. okay? Alhamdulillah. So also in the graveyard, may mga tao kasing nagsasala sa halap ng mga libingan, especially kung mga matutuwid na tao ito, naghahanap sila ng mga biyaya. Ginagahanap silang mga biyaya kaya Allah subhanahu wa ta'ala at ginagamit nila ang mga nasa puntod sa harapang ito. So ito ay pinagbabawal ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Alam niyo ba kung bakit? Napakadelikado kasi nito eh. Kasi baka masamba mo yung nakalibing doon na matuwid na tao na inirespeto at ginagalang mo. Baka ang yung sala ay mapokus sa kanya. Magkamali ka. In this situation, maaari kang makapagbigay ng katambal kay Allah Subhanahu Wa Ta'ala kung magsasala ka sa loob ng simenteryo o kaya doon sa tabi ng nicho na inirespeto mo at ginagalang mo tulad ng Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dati, sa, sa puntod ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, nung hindi ito binigyan ng bakal, ang daming ginagawa na kayo, iba-ibang mga gawain doon sa tabi niya, libingan. Kaya kinulungan ngayon ng bakal yun, hindi na makalapit yung mga tao. So that's why, hindi tayo pwedeng magsala sa loob ng sementeryo o sa, alam natin, pag loob ng sementeryo, nandyan yung mga libingan. Hindi lang sa isang graveyard, ay hindi lang sa isang puntod. Also, this is a graveyard, ang tinukoy, li, libingan o sementeryo sa loob nito, hindi ka pwedeng magsala sa loob ng sementeryo. Okay? Alhamdulillah. So, in this situation, ito ay mga exemption na kung saan, bagamat ang kalupaan ay binigay bilang puok dasalang kay Prophet Salay Salam, hindi natin dapat gawin sa mga maruming lugar at sa loob at sa loob ng sementeryo ah, ang ating pagdarasal. So, ang tanong, Maaari bang magsala sa labas ng sementeryo kung ito ay nasa labas kat nakabakod? Yes, maaari kang magsala kung hindi sa komplet sementeryo ang yung pagdadasalan nasa labas ka ng sementeryo at ito ay nakabakod, di mo naman nakikita yan. Okay? Kahit na ang kibla ay nasa harapan pa ng sementeryo Walang masama. Kahit may masjid doon, nakaharap sa libingan ang masjid, naka, nakabakod, nakaseparate ang masjid sa labas ng sementeryo, walang problema. Dahil mismo ang libingan ng Prophet Salay Salam nasa loob yan. Nakapaikot siya doon sa masjid sa Madina. Okay? Ba't hindi ito nakaloob sa masjid? Nandoon siya sa gitna, nakabakod dito. Pero ang kibla niya, tumutumbok sa harapan ng libingan ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. But this is not considered na libingan. Bakit? Sapagkat ito'y may sariling bakod ang libingan ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam at ang masjid ay nasa kabila. Meaning may boundary silang bakod at kahit ang kibla nakaharap sa libingan ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, there is no problem. So akala kasi ng iba yung libingan ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam nasa loob ng masjid. Hindi, hindi po pwede yun. Hindi sakop ng loob ng Masjid Madina ang libingan ng Prophet Sallallahu Salam, Wasallam, kundi ito ay parang libingan na kung saan naka-separate nakabakod ito sa Masjid ng Nabawi ng Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Okay? So now alam niyo na, hindi na, hindi sakop ang libingan ng Prophet Sallallahu Salam Wasallam sa loob ng prophetic Masjid ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Okay? Alhamdulillah. Sa sira, malalaman niya kung bakit napunta dyan ang libi ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. What is the story? pag namatay, uh, namatay siya inshaAllah, baka matapik ko ya kung bakit napasok doon yung kanyang libingan uh, natabi doon sa masjid ng Prophet sallallahu alaihi sallam kanyang libingan okay halimbawa ngayon kung ang masjid kung may masjid lahat ng lahat ng kalupaan eh, di, li, dasalan eh paano kung may masjid nasa tabi mo lang o malapit lang naririnig mo pa ang adan okay magsasala ka ba sa bahay kasi lahat naman eh Maaari kang magsalad, buong kalupaan eh. Yung bahay nandiyan din yan, pwede ka rin magsalad yan. So ano ang gagawin ng isang Muslim? Magsasala ba siya sa bahay, even na, na uh, naririnig niya ang adan? Matatanggap ba ang kanyang sala? Alam natin, may hadith ang si Ali Radiyallahu An, na ang sino mang kapitbahay ng masjid, kapitbahay ng masjid at siya'y nagsala sa bahay, wala siyang sala. Ang tinutukoy dito, sabi ng mga sahaba, sino yung kapitbahay ng masjid? Yung narinig niya ang adan at hindi niya tinugon, nagsala sa bahay, wala siyang sala. Ibig bang sabihin, hindi tanggap ang sala na nagsala sa bahay na narinig niya ang adan? Ngayong ang adit, buong kalupaan ay ginawang masjid, meaning nakapasok pa rin siya sa masjid, ang isang muslim hanggat hindi bawal ang kanyang lugar. So kaya naman tanggap pa rin ang kanyang sala dahil nakapasok pa rin siya sa buok masjid na ibinigay kay Prophet Salalawa alay wasalam. Kaya lamang, kung talagang may masjid, nararapat doon siyang magsala, especially kung narinig niya ang Adhan. Okay? But ang kanyang sala sa bahay ay correct, but only one point. At siya ay makasalanan. Dahil tinawagan siya na narinig niyang alina sa sala, ayaw mo sa bahay ka pa rin nagsala. That's why you are a sinner but your sala is counted. Ang tinutukoy dito ni Ali radiyallahu an, na wala siyang sala, meaning wala siyang perfectong sala. Bakit ka magkakaroon ng perfectong sala gayong makasalanan ka abang nagsasala ka? Anong kasalanan mo? Narinig mo ang adan, hindi mo siya tinutugon. That's why ang ibig sabi ni Ali radiyallahu an, na wala siyang sala, yung narinig niya ang adan, ibig sabihin, Ibig sabihin, wala siyang perfectong sala. Hindi kasi lahat ng hadith na nababasa natin na wala siyang sala, wala siyang sala, meaning parang hindi natanggap, huwag ka na magsala. Hindi. Hindi ganon. Dahil marami ang dalil na even ng Prophet Salam sinabi niya na walang sala. Halimbawa, ang nagsasala sa likod ng hanay ng sala. Pardo, pardo. Nasa likod siya, nag-iisa sa sahanay ng mga ma'mum ay wala siyang sala. Sabi ng Propeta Muhammad, Salalahu alay wasallam So, ibig sabihin ng Prophet Salalahu dito na wala siyang sala, hindi ba tanggap ang kanyang sala? Tanggap ang kanyang sala. Tanggap ang kanyang sala. Nga lamang, wala siyang sala, ganun din ito kay Ali radiyallahu an, wala siyang perfectong sala dahil nilabag niya ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wala walay wasallam sinuway niya ang pag-uutos na ayaw ng Prophet sallallahu na nag-iisa ka na nagsasala sa likod ng hanay but of course dito ay mayroong exemption no kadahilanan para ma-apply sa kanya na siya ay walang perpektong sala bakit paano natin mapapatunayan na tanggap ang salang ito ngunit ito ay hindi perfect halimbawa noon kasi nagsasala sila, ang Prophet Salay Salam, biglang dumating si Abu Bakra, radiyallahu an, not Abu Bakar, Abu Bakra. At doon pa lamang sa pinto, dahil ruko na, rumuko na siya. At naglakad siya abang nakaruko papunta sa likod ng hanay. At nag-iisa lamang siya. So nung matapos ang sala, nung matapos ang sala, sinabi ng Prophet Salay Salam, o Abu Bakra sa, sa susunod, wag mo nang uulitin yon. Yung ano, yung, nahuli, yung nag-iisa siya, hindi. Yung nalate siya. But alam natin ang mga sahaba, hindi yan nagpapalate. Nagkakaroon lang talaga ng pangyayaring misal hindi maiwasan. Pero hindi hindi nagpapalate yan. Wala sa estilo nila ang magpalate. Ayaw yon ng Prophet Salay Salam kung malit ka tapos nag ka, makakounted sa yung hindi perfect ang sala mo. Kaya hindi nagpapalit yan. Niya lamang, minsan hindi maiwasan. Even naman si Umar Bulong Katab, radiyallahu an, hindi nagpapalit yan ng masjid. Kaya nang minsan siyang malit ng masjid, kalahati ng kalupaan niya, pinamigay niya. Ha? Ah, Lawakbar. Nalit lang yun, ha? Kalahati ng kalupaan niya, pinamigay niya. Bilang kabayaran niya sa nagawa niya, para sa kanya, mali yun. Yung nalit siya. Kaya hindi sila nagpapalit. Kaya kahit malit sila, at nag isa sa hanay, hindi ina-apply sa kanila ito. Bakit? Eh, saan siya pupuesto? Emergency na late lang talaga siya. Saan siya pupuesto? Di ba? lagi iisa lang siya, di naman makasingit. Hindi ba siya sasama sa kongregasyon? Of course, sasama ka. Kung gusto mo, maghintay ka pa nang darating, huwag ka muna sumama. Pero huwag mong patapusin yung kongregasyon na sala. Kapag alam mo matatapos na, luminyak ka na sa likod. At sa ganitong sitwasyon, kung ikaw ay gawin mo ang hindi nagpapalate, Ngunit nalagang nagkaroon ng dahilan na late ka at nag-iisa ka tuloy sa likod, ito ay hindi ina-apply sa iyo ang wala kang perfectong sala sapagkat hindi mo yung kagustuhan. Naa-apply lamang ito, Alanos Bes, sa mga taong pabaya na kung saan ay nagpapalit silang pumupuntang masjid ng walang kadahilanan. Kaya pagdating nila sa masjid, nag-iisa sila sa likod, ito ang sinabi ng Prophet Salay Salam na sino mang nagsalikod sala na nag-iisang sa likod ng hanay ay wala siyang sala. Meaning, wala siyang perfectong sala dahil nakagawa siya ng paglabag kay Prophet Salay Salam na ayaw niya nagsasala sa likod na nag-iisa. Ano doon ang dahilan kung bakit na i-apply sa kanya to? Dahil, halimbawa ngayon, patambay-tambay ka lang, no? Patambay-tambay ka lang tapos yung sala alam mo darating na mag-uumpisa na sa masjid, tsaka ka palang pupunta ng masjid. Sila, sadya mo yun, wala kang ginagawa. Then darating ka ngayon, nag ka sa likod, apply na apply sa iyan dahil yan ay kapabayan sa iyong ginagawa, sa iyong tungkuling sala. Isa rin ito sa possibility na kung bakit ayaw ng Propeta Muhammad wasallam na magsala nag-isa sa likod bilang disiplina para ikaw ay maghanda sa sala at hindi mo gagawin yun, nagpapalit ka ng sala sa masjid, para nang sa ganun ay hindi ka malagay sa likuran na nag-iisa. Meaning, disiplina ito na wag magpalit. Kailangan bantayan ng sala, pumunta ng maagang kongregasyon sa masjid at magrit ka, magtayatul masjid. Alhamdulillah. Meron pa nga sa atin minsan ang nangyayari dahil sa kapabayan. No? Marami talaga ngayon, napakahina ng iman ng mga Muslim ngayon patambay-tambay sa labas, makikita mo, even na narinig ang Adan, hindi nga magwuwudo eh, hindi magigrit eh. Ganyan ngayon eh. Di ba? So, even na, ang grit, hindi na, na nagagawa dahil sa kapabayan. So meaning, ito ang isa sa disiplina kung bakit ayaw ng Prophet Salam na magsala ka na sa likod para mapaghandaan mo ang iyong sala at huwag mong gagawing magpalit. Baka isipin mo siyempre, o baka naman mag-isa ko sa likod, ako, kailangan huwag ako magpalit. Kasama ko silang titindig sabay-sabay nang sa ganun ay hindi ako nag-isa sa likod. Disiplina ang ginawa dito ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Huwag kang magpalit at magmantay ka ng iyong tungkulin sa iyong pagdarasal. Kung bakit ayaw ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam na nagsasalak ang mag-isa sa likuran ng anay. Okay? At isa pa rito, kung bakit ayaw ng Prophet sallallahu alaihi wasallam na nagsasala ka nag-iisa. Okay? Nag-iisa. Except involuntary, Dahil ang mga syaitan ay madali ka nilang udyukan. Madali ka guluhin ang iyong kusyo. At malalakas alam natin ang mga nambubuyo kapag nagsasala. Eh paano kung mahina ang iman mo? ba? Diba? Halimbawa, nagsasala ka ng part, nag sa bahay, kahit narinig mo nga dan, Ang gulo ng yung salat, bahagil kayang-kaya kang guluhin ng mga jin. Kapag nag ka, ayaw yan ng Prophet Salay Salam. Kapag nag iisa kayang-kaya kanilang nilang guluhin. So ayaw ng Prophet Salay Salam na wala kang kadikit na nagsasala sa fard. Gusto niya, mayroong kang kadikit. That's why, sa masjid ay dikit-dikit, yun ang gusto ng Prophet Salay Salam. At ayaw niya na nag ka, even sa likuran ng mga makmun ng Prophet Muhammad Salalahu Alaihi Wasallam So in this situation, wag nating hayaan tayo'y magpalit-lit sa sala. Pagkatapos darating tayo, nag-isa ka sa likuran, yun na nga. Kailangan may dahilan kung bakit nangyari, katulad ng kay Abu Bakra. At si Abu Bakra, alam natin, Radilawan, hindi pinaulit ng Prophet Salah Salam lang siya'y magpunta sa likod na nag -isa. Wala siyang sinabing ulitin mong sala. Sabi niya, wag mong uulitin yung ginawa mo, meaning, sa pinto ka pa lang, nagruko ka na, pagkatapos lumakad ka, pumunta ka lang isa sa likod. Iyon ang sinabi ng Prophet Salalaw la wasalam na huwag niyang ulitin. Ngunit, yung sala niya sa likod na nag-iisa, hindi niya pinaulit, meaning tanggap ang kanyang sala. Ito ay proof na tanggap ang sala na nag-iisa sa likuran, ngunit, ito ay hindi perfect kung walang kadahilanang nahuhuli ka at nag-iisa ka sa likod. Okay, bakit sapagkat kaya Abu Bakra, hindi naman sinabing hindi tanggap ang sala o hindi perfect. Walang sinabing ganun dahil alam natin, ang mga sahaba ay hindi sila pabaya sa kanilang mga tungkulin. Okay? Alhamdulillah. So ito ay sa part lamang. But in voluntary, alam natin, pwede tayong nag-iisang magsala sa voluntary. So walang problema. But in part, kailangan wag natin gawin na tayo ay nagsosolong magsala. Maliban lamang, of course, kung wala tayong magagawa na kailangan magsala lang, ng nag-iisa. Walang problema doon. Halimbawa, hindi naman tayo nagpapahuli ng masjid, but in case of necessity, nasiraan ka, hindi ka nakarating ng masjid, nat natapos ang sala sa masjid, nag-iisa ka na lamang. Ibig mo sabihin, hindi ka magsasalang nag-iisa, wala ka ng choice. Kailangan mo nang magsilang mag-isa. katanggap-tanggap naman ang iyong dahilan, dahil may dahilan ka na ikaw ay maagang nasiraan ka, hindi ma-i-a-apply sa yaong Ganong mga nag-iisang nagsasala na sa likod ng ma'mon. Halimbawa, may ma'mon, tapos nag-isa ka, nasiraan ka, nahuli ka, hindi ma apply sa iyon. Bakit? Eh maaga kang pupunta sa masjid, nasiraan ka lang. Kaya nang dumating ka, sa likod ka ng ma'mon, nag ka, hindi ma apply sa iyon dahil ikaw ay hindi pabaya sa tungkulin yun. ma apply lang yon kung tayo ay masyadong nagpapabaya kung bakit tayo nahuhuli at naghisa sa likod ng hanay. Magkakaroon tayo ng salang hindi perfecto. Kaya kung palaging ganun ang ating sala, mamamatay tayo ng hindi perfect ang ating mga ginagawang sala. Alhamdulillah. So, tandaan din natin, ang pagsasala ay hindi sa maruming lugar, kinakailangan malilinis na lugar at hindi sa loob ng sementeryo o sa harapan ng mga punto do libingan. Okay? So, hadith 168 tayo. Hadith 168, ito yung mga pagbabawal pa ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna Nabiya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam naha ay yusalli fi sabai mawatin. Ito, pinagbabawal kami ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam na magsala sa lugar. Number one, al Masbala Almasbala yaong mga tambakan o basurahan. So meaning ipinagbabawal talaga sa marming lugar ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pagsasala sa mga lugar na anumang lugar na marmi kahit na sa bahay ka lang kung alam mong mayroong ihi na bata na najis na babae ihi ng mga animalis na haram hindi ito pwedeng magsala hanggat hindi natin linisin dahil kung ikikiyas natin sa mga tinutukoy ng Prophet sallallahu alaihi na bawal sa mga basurahan bawal sa toilet dahil marurumi ito. So lahat ng maruruming lugar ngayon, hindi ka po pwedeng magsala maliban lamang kung lilinisin mo muna obey, uh, sabi nating pagkakataon o kakayahan na linisin ang lugar na tanggilin ang karumihan. Pero kung hindi matatanggal ang karumihan tulad ng nakabundok na basuraan, ay paano mo lilinisin yon? Hindi ka pwedeng magsala sa basuraan na yaan o sa anumang lugar na nata na, na, na marumi o tambakan ng dumi. So, lahat dito, ang kiyas dito, marumi, mababaho, apply ito. Huwag na huwag kayong magsasala sa mga lugar na marumi. Even na ka nais-nais, hindi, hindi ka nais-nais. Hindi dapat, yung sinabi ko kanina, katayan nito, ng baka, ng tupa, dati sa halal, hindi na sa mga ito, ang dugo, ang laman loob, no problem, hindi na Ba't kung nakakalak sa sahit, doon ka magsasala? Eh kung yung magsalakang may dugo ka sa damit mo, hindi naman najis yan. Hindi marangal na gawain, kailangan mo magpalit, maglinis. Yung pa kayang lugar mo na pinagsasalan mong nakatapon yung dugo, may dugo, may bituka, may atay. Hindi dapat din ginagawain dahil ang gawain pagdarasal sa ganitong bagay ay gawain ka walang karangala, dignidad at walang dangal. Inay hindi dapat gawin ng isang Muslim. Alhamdulillah. So that is a Number one na pinagbawal ng Prophet Salay Salam ang almas balatambakan o mga basurahan. Number two, sinabi ng Prophet Salay Salam, almadsara. Almadsara yaong mga slaughterhouse. Ito, ito pala, meron. Slaughterhouse. Ha? Hindi tayo pwedeng magsala sa mga slaughterhouse. Itong mga kataya kahit halal. Dahil guys, sabi ko, hindi marangal nagawain ang pagdarasal sa ganitong uri ng lugar. Okay, that is a madsara. Number three, al Sabi ng Prophet Muhammad sallallahu alayhi salam. Yung al-makbara, this is a also graveyard. This is a graveyard. Mga libingan o puntod o sementeryo sa loob. Hindi tayo pwedeng magsala dito. Bakit ba? Napakadelikado. Baka nga makagawa ka ng circle akbar sa iyong pagsasala na sa ka ng puntod, lalo na kung isang matuwid na tao ito, ginagalang respeto mo, tulad ng Prophet Salah Salam ang mga propeta, o kaya mga kilalang tao na kusan matutuwid sa Islam at magsasala ka sa harapan ng puntod niya, baka naman siya ang masamba mo, delikado. Yun ang dahilan kung bakit ipinagbabawal ng Prophet Salah walay wasallam ang pagsala sa loob ng sementeryo. Alam naman natin, hindi naman marumi Malini sa halimbawa, mga memorial yan. So, nililinis yan, mababango dyan. Ha? Pero dahil nga, ang mga nakalibing dito ay baka masamba mo, makagawa ka ng paglabas sa Islam, iniingatan tayo ng Prophet Salallahu Alaihi Wasallam na makagawa ng paglabas sa Islam. Ganon tayo kamahal ng Prophet Salallahu Alaihi Wasallam alam natin, pinadala ang Prophet Salallahu Alaihi Wasallam isang habag sa sangkatauhan. So, ang Prophet Salallahu Alaihi Wasallam lalo makabagin sa kanyang mga tagasunod, ang Prophet Salallahu Alaihi Wasallam. Alam niyo ba ang Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam mas mahal niya ang kanyang kapatid sa pananampalataya kaysa kanyang sarili. Kaya naman hindi niya aayahan na ang kanyang mga katagasunod ay makagawa ng paglabas sa Islam. Dahil sa saglit na paglabas natin sa Islam, ang lahat ng mabubuting gawa natin ay mawawaring mawala kapag nakagawa tayo ng malaking pagtatambal. Walaw asra kulahabita anhum, makano ya'malun. Kapag kayo nakagawa ng pagtatambal, sabi ng Allah SWT, lahat ng inyong ginawang mabuti, lahat ay mawawalang kabuluhan. So that's why, ang tagal mo na nga naman nag iimada ang dami mo lang good deeds, ang dami mo lang reward kay wa Taala, tapos bigla kang nagsala doon, tapos bigla mong nasa, nasa yung nasa anak nakalibing na kalibing doon, ninarapan mo pa naman, doon ka pa naman humarap, at nagkamali ka ng intention, siya na palang nasasamba mo, na wala ang yung lahat ng pinaghirapan so kaya kung bakit ipinagbabawal ito ng Prophet Salay Salam, ito ay bilang pag-iingat na tayo ay hindi makagawa ng pagtatambal kay Allah Subhanahu Wa Taala. And then also binawal ng Prophet Salay Salam, Wakari Atil Tarik, Wakari Atil Tarik, Wakari Atil Tarik meaning middle of the road, daan, sa ng daan. So ipinagbabawal tayo dito ng Prophet sallallahu alaihi wasallam na magsalasagit ng daan. Kung ito ay daanan ng mga makakapinsala sa tao. Halimbawa, daanan ng sasakyan, daanan ng kabayo, kabayo. Pag nakapakan ka niyan, mapipinsala ka, nasa na ka ng daan. O kaya, malay natin noon, kabayo sa kanila. Biglang may tumatakbong kabayo. Hindi naman maagang maiinto yan. Nakita ka, naapakan ka. Maaring ikamatay mo. So, hindi ka maaaring magsala sa, tabi, sa gitnang daan. Nowadays, lalo na ngayon, mga sasakyan, hindi pwede. Mamamatay ka, mapipinsala ka. Yes, sa tabi, pwede. Kung alam natin, ligtas tayo sa tabi ng daan na hindi tayo mapipinsala tulad ng ginagawa ng mga kamusliman kahit nasa highway sila, tumatambi sila, inihintoy sa sakyan, tatabi sila at magsasala dahil alam nilang ship sila doon, hindi dumadaan yung mga sasakyan. But sa gitna, hindi ka po pwede. Di bali sana kung naglalakad lamang ang mga tao sa daan na ito, walang sasakyan, no problem. Dahil maiilagan ka naman ng mga naglalakad kahit na nasa gitna ka. Ngayon, kung ikaw ay nakakaabala, nakakapamisala sa daan, kahit na daan na lang ng tao, hindi ka pa rin dapat mamisala, hindi ka pa rin dapat magsala sa lugar ng gitnang daan na ito. So meaning, ang pagbabawal kung bakit ayaw ng Prophet Salay Salam na magsala ka sa gitna ng daan, ang tinutukoy dito, nag-iisa lang ha, na baka mapinsala ka. Pero kung marami kayo, daan na lang ng tao. Hindi po pwede. Paano dadaan yung mga tao? So, ibig sabihin, kung marami kayo, kahit daan na lang tao, walang sasakyan, hindi nga kayo mapipinsala, kayo naman ang namiminsala. At sa Islam, alam natin, na topic na natin to sa kaunahan ng adit pa, bawal na bawal maminsala sa pananampalatayang Islam. Even na may benefits sa mga tao gagawin mo, kung makakapinsala, haram pa rin sa Islam. Halimbawa, sabi ko, no arakaraan, gagawa ka ng balon. Okay? Yung balon, dahil magagamit ng tao ang tubig, napaka-importante nun. Mahirap ang tubig, gumawa kang balon. For the sake para sa mga tao. di ba Para may mainom, panghugas, pangwudu, panggusul. Ang napaka-benefits. Pero ginawa mo sa gitna ng daan. At ang gitna ng daan nito, daanan ng tao, pwede kang makapaminsala. In this situation, kahit malaking benepisyon ang gagawin mo, kung makakapinsala ka ng tao, hindi mo po pwedeng gawin yan. That's why, kung magsasala kayo sa daan, ibablock nyo, marami kayo, at yung tao hindi makakadaan, hindi nyo pwedeng gawin yan. Kung nag-iisa ka, at makakadaan naman sila, at hindi daanan ng sasakyan para mapinsala ka, well, there is no problem. In this situation, wa ala alam, Okay? So, in this situation, walang masama. But, mas mainam kung tatabi ka sa gilid ng daan kaysa sa gitna ng daan, kahit daanan lang ito ng tao. So, yan ang isang pagbabawal. Bali, apat na. Okay? Anong isang na? Tambakan o basurahan? Slaughterhouse, libingan, graveyard, o cemeteryo, middle of the path, middle of the road, and also the Prophet sallallahu alaihi wasallam wal hammam. Ito kasama na naman, yung hammam dito, yung birhad tinutukoy. So bakit? May mababangis na mga jin, sisirain yung puso mo, o maari mapinsala ka doon, may merong jin doon at saka marumi ang mga toilet, mabaho ang mga toilet. Ayaw yan ng Prophet. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng kusyo mo kapag marumi uh, uh, mabaho ang amoy di ba kahit naman nasa malinis tayong lugar eh kapag naaamoy mo ang mabaho nasisira ang kusyo mo that's why ang prophet sallallahu alaihi wasallam ayaw niya nagsasala sa masjid ang mga may mga masasangsang na amoy bakit dahil napipinsala mo yung katabi mo sa pagsasala napipinsala mo siya naaamoy niya mabaho yung kusyo niya nawawala, nasisira, umiinit ang ulo, napipikon dahil sa masangsang na amoy. So meaning abang nagsasala siya, hindi siya nakadarama ng pagpapakumbaba kundi galit at puot ang kanyang na sa kanyang sarili dahil sa amoy na naaamoy niya sa kap kapatid sa pananampalataya. That's why ilutos ng Prophet Salay Salam ang mga taong nangangamoy, may amoy, kumain ka ng bawang, sibuyas, etc. Nangangamoy ka, isagawa niyo ang inyong sala sa inyong bahay. That is a yan ay disiplina sa iyo. Hindi ka makakapunta ng masjid ngayon. Yung reward mo ngayon, one point. Tapos hindi, mo maka, hindi ka makapagsala sa masjid kongregasyon. Bakit? Disiplina sa iyan. Ayaw ng Prophet Salam Salam nang sasala ka mabaho ka sa masjid. Bakit? Makakapinsala ka ng kapatid mo sa pananampalataya. Masisira ang kusyo. Pati mga angel. Hindi hindi papasok na kung saan masangsang ang loob ng masjid. Sayang ang dua ng mga angel na ito sa mga muslim. Malaking kawalan ang dua ng mga angel kung ayaw nilang pumasok. Sa masjid na mayroong mabahong amoy tulad lang sa bahay, ayaw nila yung picture, ayaw nila yung aso. Sayang ang dua sa iyo ng mga angel. Bakit? Eh, instead na pagduwa ka nila dahil mayroon doon, ayaw nilang pumasok sa bahay mo. Ganun yan. Kaya kung malang mabaho, mabango ang nagsasala, nandiyan ang mga angel, dumating sila, they make dua to Allah subhanahu wa ta'ala para sa atin at hindi yan tinatanggihan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kanilang dua, hindi ba naman napakalaking biyaya nun para sa atin kung mayroong mga angel nagdudua para sa atin. That's why, hindi tayo pwedeng magsala na kung saan maruming lugar, lalo na kung mayroong na mo'y iwasan natin, linisin natin yung ating mga salaan na may naaamoy ka, linisin nyo muna, tagalin nyo muna yung amoy na yon, magpabango kayo doon, at bago tayo magsala para ang kusyo natin, ay mapanatili natin matatag ang ating mga kusyo. Also, ipinagbawal ng Prophet Salay Salam wa maatin wa maatin meaning ito ay mga mga kamelyo lugar ng kamelyo ibili okay pag sinabing ibili babae lalaking kamelyo nandiyan sila okay so bawal ka doon magsala sa lugar nila kung saan sila naka stay bakit yung mga kamelyong ito mainitin ang ulo ng mga ito eh dahil may report, Alanos Bes, na sila'y lika katulad ng mga jin. Ito yung mga itsura nila, parang mukhang jin din sila, insya Allah. So, mainitin ang ulo nila, lika sila sa apoy na walang usok. So, mainitin sila, especially kung nagtatalik to, tapos naabala mo, papatayin nga ng mga ito. Hindi ka natitigilan nito hanggat hindi ka niya mapatay. Maliban talaga, makatakbo ka sa isang lugar na hindi siya makakapasok. Ganon sila kabagsik. So meaning, namiminsala sila. Kung magsasala ka sa loob ng mga kamelyo, hindi malayong mangyari sa iyan, saktang kanila. Kaya ayaw ng Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na magsalaka kung nasaan ang mga kamelyo. Meaning, lumayo ka dyan. Masisirang ang kusyo mo dyan. Baka saktan ka lang dyan. Patayin ka pa ng mga yaan. Yun ang pagbabawal dito ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Alam natin, kamelyo, hindi naman nadjis yan. Malinis naman yung halimbawa yung lugar nila. O ba't naman hindi ako pwede? Malinis yung mga walang ihidon, walang dumi. Malinis. Tapos nandula na sila. Dahil maaari kanilang saktan ng mga kamelyong ito I-sini-shape din lang tayo ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, pinangangalagaan lang tayo ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam na hindi tayo masaktan o hindi masira ang kusyo natin sa ating mga pagdarasal. And also, sinabi ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam ang isang pagbabawal ay ang wa ka dahri baitillah. Wa fawqa dahri baitillah meaning sa itaas ng Kaaba. Okay? So, hindi tayo pwedeng nagsasala sa itaas ng wali walibang kung voluntary. Obligatory sinasabi natin. Bakit ka hindi ka pwedeng magsasala sa itaas ng kama? Dahil hindi ka nakaharap sa kibla. In part, alam natin, hindi ginagawa ng Prophet Sallallahu Alaihi hindi siya gumagawa ng pagsasala ng part ng hindi nakaharap sa kibla. But of course, mayroong rulings, except necessity, difficulty, archive, fear, prayer, pwede. But in this situation, hindi naman peer prayer. na sa taas ka lang ng kaba Doon ka lang sala. Nang part, hindi pwede. Dahil walang dahilan para magsala ka doon. Voluntary, walang problema. Pero anila, kung inilagay ka sa taas ng kaba, hindi mo ka gusto at hindi ka makababa dahil ang taas at nadat ka ng kanang sala, hindi ka magsasala, yes, magsasala ka. In case of necessity, parang yan nakasakay ka ng bus, nakasakay ka ng train na hindi mo kayang umarap sa kibla, no problem. But kung walang kadahilanan, ipinagbabawal ng Prophet Salam na magsala sa taas ng kaaba. So ito ang mga, yung taas, yung bubunga na. May apakan na kasi ngayon yun eh. May bubungan na yun. Okay? Well, hindi tayo pwedeng magsala doon. So ito ang mga pitong pagbabawal ng Prophet Salalaw Salam. At ang anumang pwedeng ikiyas sa mga ito ay kahalintulad nito at ito ay mga pagbabawal. Ang hadit na ito ay weak, mahina. But napakaraming suporta na malalakas na hadit. Ang hadit na ito para lumakas. Kaya naman, ang hadit na ito ay lumilitaw na ito ay malakas na hadit. So ito ay ina-apply sa ating pananampalataya ang mga pagbabawal ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mga ito. Okay? Now, hadith number 169. <coughs> Wa Abi Martad Al-Ganawi radhiyallahu ta'ala anhu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la tusalli la la tusallu okay plural la tusallu ilal kubur wa la tajlisu alaiha di sahih Muslim rawahu Muslim report of Muslim radhiyallahu rahi, rahimahullah rahimahullah di sahih authentic hadith ano sabi na prophet sallallahu alaihi wasallam na ni report ni Abu Martad Al-Ganawi sabi na prophet sallallahu alaihi wasallam narinig ko ang Prophet sallallahu alaihi wasallam, huwag kayong magdasal sa harap ng mga puntod o libingan, mini o sementeryo, at huwag kayong umupo sa mga ito. Ito niyo pag nakikipaglibing yung mga ano, no? May napapansin kayo nakikipaglibing sila because lack of knowledge, inaapakan nila yung mga puntod. Eh kung umupo nga ayaw ng Prophet sallallahu alaihi wasallam eh, yung pakayang aapakan mo mismo ang puntod, dito ang pagbabawal dalawang uri eh. At mayroon pang isa na sinasabi. Ang unang pagbabawal dito, yaong sinasabing, magpahinga ka lang, sumandal ka lang. oh, kita mo, sumandal ka lang doon sa libingan. Di ba, mapapahinga ka, humiga ka. Alam naman natin, wala naman ah, katulad ng mga kupar yung mga puntod natin. May mga tanda lang, o bato. Tapos yung batong yun, hihigaan mo yun. Sasandal ka lang doon. Hindi na ito pinapahintulot eh. Sumandal ka lang no na hindi mo pa ito inupuan, hindi mo pa sin hindi mo pa inapakan ipinagbabawal na nila ito. Paano pa yung upuan mo siya, yung mismo, na kung saan libingan o puntod, na kung saan ginagawapan pa na nakaupo doon at dumadalo sa sementeryo ng mga muslim, ay nagpapalimus sila doon sa taas ng puntod. Ginagawa nila yon, Nasa taas ng puntod nakaupo. Hindi pwede yon, At lalong hindi pwedeng apak-apakan lamang ang isang puntod ng kapatid sa pananampalataya dahil ito'y kawalang respeto at kawalang gawal, galang nagawain sa isang kapatid na pananampalataya. At alam natin, sa ating pananampalataya, buhay man o patay, iginagalang natin yan. Ha? Buhay man o patay, iginagalang natin yan. Kita nyo kung paano natin sila ilibing? At kita nyo, hindi natin sila binabalsamo. Hindi na sila kinakatay tulad ng mga hindi mananampalataya na ginagawang karne ang mga patay nila, kinukuha yung dugo, kinakatay sila. Subhanallah, pag nakakita kayo ng mga hindi mananampalataya na binabalsuman, minsan binibigyan pa sa loob ng bibigyan ng mga ano ba yun, pioneer poxy, para lamang dumikit yung labi, para pagandahin siya, bibigyan ng bulak, kung ano nang lalagay. Subhanallah, walang kagalang-galang, walang respeto sa taong namatay. Sa Islam, kahit patay o buhay, iginagalang, inirerespeto. Kahit hindi alam ng patay, pero ang Allah subhanahu wa ta'ala, alam niya yon. Kailangan igalang natin buhay man o patay. Ang isang patay ay hindi kinakailangan saktan. Alam natin kung sinaktan mo ang patay para mo sinaktan siya ng buhay siya. Sabi ng Prophet sallallahu alaihi wasallam. That's why hindi mo pa rin siya sasaktan. Hindi mo siya kukunin ng laman loob ang dugo. Kundi papaliguan mo siya, lilinisin mo siya bilang paggalang pagrespeto at ito'y sunla at pababangon mo siya, ibabalot mo siya at pag-iingatan yung ililibing siya hangga sa matapos ang kanjang libing. Ganun ang Muslim eh. Allahu Akbar, napakalayo ng mga hindi mananampalataya sa pananampalatayang Islam pagdating sa mga namatay natin. That's why, ito ay hindi gawa gawaing pagrespeto, paggalang na natural sa ating mga kapatid na pananampalataya na apak-apakan lang natin yung kanilang mga libingan. That's why ayaw yan ng Prophet Muhammad Wasallam. Especially, isa pa rito na tinutukoy na huwag mong upuan, pwedeng dito sila magdumi Anong ibig sabihin magdumi? Gagamit ng palikuran. Uupo sila sa punto at doon pa sila dumi. Subhanallah, lalong malalayan. O kaya kahit iihan mo lamang, umupo ka, alam naman natin lalaki, umupo rin yan, at iihi ka. Kabilang dito yung huwag kayong maupo, yung dumudumi at umihihi sa puntod ng isang kapatid na pananampalataya. Even naman hindi mananampalataya, huwag natin gawin to Bakit? Hindi naman gawaing marangal ito eh. Ang isang Muslim, tinuturuan siyang gumagawa, palagi ng mga marangal, may dignidad, may dating. Hindi yaong mga gawaing walang kahihiyan. Hindi na dapat ginagawa ng isang Muslim ang ganitong uh, gawain. Okay? So, Alhamdulillah, wag nating, pag tayo magsasala sa mga libingan, puntod, sarapan sa ng mga ito, sa loob ng sementeryo, at wag din natin naapakan to especially kapag nakikipaglibing tayo, iwasan nating maapakan ang mga puntod na ito. Okay? Alhamdulillah. So now, dako tayo sa last hadith natin, uling hadith. Wa Nabi Said wa Nabi Said radiyallahu ta'ala anhu qal Ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallam, ija, ida ja ahadukum al masjida falyandur fa pa in raa na alayhi adayan aw kadaran, falyamsahu wal yusallifihi ma akrajahu Abu Dawud wa Ibn Khuzayma Rahimahumullah. Sa hadith na ito, sinabi ng Prophet sallallahu Salay Salam, Kayo'y papag kayo pumunta sa masjid, nararapat niyo muna tignan ang dumi sa inyong mga sapatos or sandalyas. Meaning kapag ito'y may dumi, nararapat niyo itong i o linisin at saka siya magsala, meaning on shoes or on sandalyas, nakachinelas, pwede tayong magsala and this is a authentic hadith. Sa hadith na ito, isa sa condition lang sala, wala kang najis. Di ba? Wala ka dapat najis. Sapagkat majority, alam natin kapag may najis ka, alam mo may najis ka, at nagsala ka, di say major sin, may parusa ito, kapag namatay ka, do sa libingan, alam natin, at ito ay hindi tanggap ang iyong sala. One of the condition of sala, walang dumi, walang najis sa iyong suot, sa iyong Uh, Ang sapatos sa iyong balat, o lahat ng bahagi mo na nakasakop sa iyong katawan ay dapat walang najis kahit na sapatos mo o sandalyas kapag nakasalakang nagsalakang on shoes or sandalyas. Bakit? Pwede bang magsalang nakasapatos? Yes. Pwede tayong magsalang nakasapatos. Okay? Dahil Ito ay ginawa ng Prophet sallallahu alayhi But in condition kung ito ay lupa dahil kung may mga masjid like, like this carpet, hindi pwede kahit malinis pa yung sapatos mo, hindi yung sa sharia. Dahil bakit? Siguradong mayroong alikabok ang sapatos mo kahit malinis. Ididikit mo sa tiles, ididikit mo sa carpet, alpombra, hindi. Hindi pinapahintol sa sharia ang magsala ng on shoes, on sandals, slipper, kung ito ay hindi lupa. Pero kung lupa siya, like in Madina, sa masjid ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam noon, lupa yon walang problema na magsalang on shoes, on sandals, on slipper, basta't sabi ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, before you enter the masjid, kailangan i-check mo muna ang suot mo, baka may ko kung may nagsis, linisin mo muna. At pagkatapos, kung malinis na, magsalaka na suot mo ang mga yaan. Pwede ba bang mangyari sa panahon natin magsalang makasapatos? Yes, pwede. Kaya lang doon ka sa labas ng masjid kung ito ay lupa. Okay? Or for example, ito yung masjid natin. Tapos meron tayong gilid dito na bakante, hindi pinagsasalahan. Pero malinis. So pwede ka naman dyan naka dahil maalikabok naman dyan at di naman nakatals, di ka na carpet. Pwede kang naka sa tabing yan kung puno na ang loob ng masjid at wala ka ng lulugaran Hindi dahil ibig sabihin, mayroon pa sa loob ng masjid, may hanay pa, tapos nakasapatos ka, dito na lang ako. Hindi pwede yun. Kailangan kang pumasok at sumama sa kongregasyon sa hanay, hindi yung hihiwalay ka sa hanay. Kung ang kondisyon lang ay puno na at wala na sa loob, na sa labas na lang, yes, on shoes. Ito ay maaring gawin, kung ito'y lupa o kaya ang simento na, mayroon namang mga limakabok na hindi na katulad ng sa loob ng masjid, na ito ay malinis. So in this situation, kailangan nating linisin ang ating mga uh, najis. Kung meron tayong najis, iba sa katawan, sa balat, sa damit, sa ating mga kasoto, sapatos, chinelas, kung pagsasala tayo ng ito, kailangan wala itong najis. Sapagkat isa sa kondisyon ng salapar tanggapin, kailangan ito ay walang najis. Okay, alam natin alam din natin may hadith, ang Prophet Salay Salam na kapag may najis ka sa chinelas, ah, pwede mo itong i sa lupa. Meaning, pwede mong ikaskas sa lupa hanggang sa mawala ang duming ito. But ang kondisyon na ito, yung hindi na nananagos, yung najis. Halimbawa, may ihi, naapakan mo, yung leather mo, hindi tatagos yung najis doon. Sa mo, leather, hindi tatagos, hindi papasok. Ikaskas mo lang sa lupa. Sapat na yan para ikaw ay makapagsala. Pero kung tatagos siya, hindi naman tatagos ang lupa sa loob ng pagtagusan ng najis kung hindi kailangan dito ay tubig. Ah, alimbawa, ang, ang damit mo may najis, tapos uubarin mo, ikakaskas mo sa lupa? Hindi ganon. Ang tinutukoy kasi dito ng Prophet Salam sandalya na ang najis ay maaaring maapakan mo, hindi tatagos sa sandalya o kaya sapatos, leather, hindi tatagos Ang najis dyan, walang problema ang ikaskas mo sa lupa. Pero kung tumatagos, kailangan mo ko kung wala kang pangugas ng tubig, kung meron naman gusto mong isuot ito, banlawan mo ng tubig, nasa sayo ang pasya mo dyan. Kung makapagsala ka, nabasa ang sapatos mo, hindi sisira ang kusyo mo, nasa sayo yan. Pero kung sa katawan, tiyak na pumapasok ang najis ihi, ha? tulad ng ihi, kailangan natin itong hugasan ng tubig sa damit natin. Kailangan natin itong hugasan lang tubig. Okay? Kailangan tubig kapag tayo ay mayroong najis na tumagos sa ating kasutan. Even na sapatos, kung ang tubig ay tumatago sa sapatos, pumasok ang ihi, hindi mo pwedeng igadgad sa lupa dahil may pumasok na nadyo sa loob na sapatos mo. Kailangan hubarin mo ito at mabanlawan ng tubig ito o, o, kaya hubarin mo at magsalaka ng walang suot na sapatos. Okay, one of the condition ng sala para matanggap, kailangan walang najis ang katawan natin, kasuotan natin So insya Allah, ipagpapatuloy natin ito sa susunod. Mayroon pa tayong mga ilang natitirang hadith. Insya Allah. Wa akiru alhamdulillah, rabbil alamin, wa salatu wa salam, ala rasulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika syadun la ilan tas takfir kawatubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah